Arithmetic Sequence, Part 3, Missing Terms. Bukod sa pag-subtract ng dalawang magkasunod na terms sa arithmetic sequence, maaari nating mahanap ang common difference gamit ang formulang ito. D equals A sub n minus A sub k divided by n minus k, where n should be greater than k. Ang A sub n dito ay ang last term, at ang A sub k naman ay ang term bago ang A sub n. Ibig sabihin, kung ang A sub n natin ay A sub 6, ang A sub k ay pwedeng maging A sub 5, A sub 4, A sub 3, A sub 2, o kaya A sub 1. Pero hindi pwedeng maging A sub 6, A sub 7, A sub 8, and so on. N is the n-term position. K is the k-term position. For example, what is the common difference of an arithmetic sequence whose fourth term is 18 and 11th term is 53? Ang hinahanap ay ang common difference. Hindi natin basta pwedeng isubtract ang 53 at 18 dahil hindi sila magkasunod na term. Fourth term yung isa naman 11th term. Malayo yung agwat. Ang A sub 4 ay 18 at ang A sub 11 is 53. Kanina, ang sabi, n should be greater than k. So, ang n natin ay 11. At ang k naman ay 4. Para ma-solve ang problem na to, gamitin natin yung formula. D equals A sub n minus A sub k all over n minus k. I-plug in ang mga given. Ang A sub n natin ay yung huli sa dalawa. So, that is A sub 11 o 53. Minus A sub k, which is 18. Pang ilan si 53? Makikita yun dito. 11. Minus, pang ilan si 18? Pang-apat. I-solve ang numerator. 53 minus 18, that is 35. Yung denominator naman, 11 minus 4 is 7. 35 divided by 7 is 5. So, ang common difference para sa example na to ay 5. Para sa mga ibang variable na nawawala, pwede natin gamitin ang A sub n equals A sub 1 plus n minus 1 times d. I-manipulate natin ang formula. Tandaan na ang A sub n ay ang last term or n term. Ang A sub 1 is the first term. N is the nth term position or the number of terms. D is the common difference. For example, the fourth term of an arithmetic sequence is 18 and the sixth term is 28. Find the first term. Ano ang mga given? Ang A sub 4 is 18 at ang A sub 6 is 28. N should be greater than K. So, N equals 6 and K equals 4. Bago mahanap ang first term, dapat alam muna natin kung ano ang common difference. So, gagamit muna tayo nitong formula na to. I-substitute ang mga given. Ang A sub n natin, ang pinakadulo sa dalawa ay ang 28. Ang A sub k ay 18. Ang n, o pang ilan sa 28, pang-6. At si k naman kung pang ilan sa 18, which is 4. Solve. 28 minus 18 is 10. 6 minus 4 is 2. 10 divided by 2 is 5. The common difference is 5. Yan, meron ka ng common difference. So, pwede na nating masolve ang A sub 1 gamit yung ibang given. Let's say yung A sub 6 ang gagamitin natin as our last term. So, A sub n, or yung last term mo dyan ay 28. Ang first term, di natin alam, plus ang n, pang ilan ba si 28? Yun ay pang 6. Minus 1, ang common difference ay 5. 6 minus 1 is 5. Yung iba, kopyahin lang. So, 28 equals A sub 1 plus 5 times 5. Sunod naman, yung 5 times 5. So, 28 equals A sub 1 plus
5 times 5 is 25. To solve for a sub 1, we have to subtract both sides by 25 para mawala ito. So a sub 1 equals 28 minus 25 is 3. Kanina, ginamit natin na a sub n ang 28 o yung a sub 6. Pero pwede rin nating magamit ang a sub 4 bilang last term. Ang magbabago lang kung ano yung term position na ilalagay natin dito. Subukan natin. So, ang a sub n ay yung 18 equals a sub 1 plus, instead of 6, na katulad kanina, ang ilalagay natin ay 4. Kasi pang ilan ba si 18? Ito ay pang-4. So, ang ilalagay natin sa n ay 4 minus 1. Ang common difference ay 5. I-solve. So, 18 equals a sub 1. 4 times 1 is 3. Kopyahin yung 5. Sunod, 18 equals a sub 1 plus 3 times 5 is 15. Para ma-eliminate ang 15 na ito, we have to subtract both sides by 15. Ito ay magiging 0. Ang matitira dito ay a sub 1. 18 minus 15 is 3. Parehas lang sila ng sagot kanina. I suggest na kung may mas mababa ka namang number, yun ang gamitin mo. Pero tandaan na dapat magpalit yung term position na ilalagay mo sa n. So the final answer is 3. For example, in the arithmetic sequence 4, 7, 10, 13, and so on, which term has a value of 301? Ang hinahanap ay kung pang ilan daw si 301. Pwede mong magamit ang common difference niya at i-add na lang hanggang makarating ka sa 301. Tapos bilangin mo kung pang ilan si 301. Pero kung mapapansin nyo, napakahaba ng addition na gagawin mo. Impractical na mag-add ka ng mag-add. Yun ang gamit ng formula para mas mapadali ang paghahanap ng mga nawawala. So dito, i-identify natin yung given. Ang a sub n, since hindi natin alam kung pang ilan si 301, i-denote natin siya as a sub n. Ang first term or a sub 1 is equal to 4. N ang hinahanap, pero wala pa rin tayong common difference. Kung mapapansin nyo sa formula natin, meron ka ng a sub n, 301. Ang first term mo, 4. Wala ka pang n. Wala ka pa ring d. Hindi pwede na sa formula ay dalawa ang nawawala. Kailangan ma-identify mo muna yung isa sa kanila. So dito, yung common difference, pwede kong makuha gamit dito sa sequence na to. Pipili lang ako ng dalawang magkasunod. Kung ako, ang pipiliin ko na lang yung pinakamababa. So 7 and 4. 7 minus 4 is 3. Yun ang common difference ng sequence. Ayan, isa na lang ang kulang. Pwede na tayong mag-substitute. Ang a sub n natin ay 301. Ang first term ay 4. And ang nawawala, ang common difference ay 3. Ang susunod na step na gagawin mo ay i-distribute yung 3 inside the parentheses or simply multiply. So, meron kang 301 equals 4 plus 3 times n is 3n. 3 times negative 1 is negative 3. I-combine ang 4 at negative 3. So, 301 equals 4 minus 3 is 1. I-copy ang plus 3n. Hindi mo sila pwedeng pagsamahin kasi wala namang variable n yung 1. To eliminate 1, yung iba nililipat na lang. Pero ang proper way ay yung pag-add both sides ng opposite nitong number. So ito ay plus negative 1. Ganon din sa kabila. I-cancel. Ang may iwan dito ay 3n. Sa kabila naman, 301 minus 1 is 300. 300 equals 3n. Ay ang kailangan lang natin ay n. So we have to divide both sides by 3 para mawala to. So 300 divided by 3 is 100. Ibig sabihin, pang 100 ang 301. Imagine, kung nag-add ka isa-isa, magbibilang ka hanggang 100 term. So the final answer is 100. Another example. What is the sixth term of an arithmetic sequence whose 8th term is 7 and 14th term is negative 17? Hinahanap natin yung pang-anim.
So, identify muna natin yung mga given. A sub 8 is equal to 7. A sub 14 is equal to negative 17. Sabi kanina, n should be greater than k. So, ang n natin ay 14. At ang k ay 8. Hinahanap ang a sub 6 or yung 6th term. Wala pa tayong common difference. At wala din tayong first term. So, sa formula, meron ka ng a sub n. Meron ka bang first term? Wala. Meron bang n? Meron. Common difference, isosolve pa lang. So, ito yung gagamitin nating formula for common difference. Ang a sub n natin ay ang, sino ang mas malayo dito sa dalawa? Ang last term natin ay ang a sub 14. So, negative 17. Ang a sub k ay 7. Pang ilan si negative 17? 14. Pang ilan si 7? 8. I-simplify. D equals negative 17 minus 7 is negative 24. 14 minus 8 is 6. The common difference, negative 24 divided by 6 is negative 4. Meron na tayong common difference. Pero kailangan muna natin hanapin ang a sub 1 para mahanap ang a sub 6 o yung pang-anim. Gamitin natin na ang a sub n ay ang a sub 14 or the 14th term which is negative 17. Tanggalin natin yung hindi kailangan. A sub n or yung a sub 14 natin ay negative 17 equals, wala tayong first term. Pang ilan si negative 17? Ito ay pang 14. So, 14 minus 1. Ang common difference natin kanina, negative 4. Manipulate the equation. So, we have negative 17 equals a sub 1. 14 minus 1 is 13. Kopyahin lang ang negative 4. Next is multiplication. Negative 17 equals a sub 1. 13 times negative 4 is negative 52. Para ma-eliminate ang negative 52, we have to add both sides by 52. Makakancel ito. 52 minus 17 is 35. So, the first term is 35. Yan, meron na tayong first term na 35. Pwede na natin hanapin yung a sub 6, pero tanggalin natin yung mga hindi kailangan para hindi mas nakakalito. Ang a sub n ay a sub 6 kasi yung hinahanap natin. Ang first term kanina ay 35. Ang hinahanap kung pang ilan? Pang 6. So, 6 minus 1. Ang common difference natin ay negative 4. A sub 6 equals 35 plus 6 minus 1 is 5. Kopyahin ang negative 4. Then, multiply naman. So, a sub 6 equals 35. 5 times negative 4 is negative 20. A sub 6 equals 35 minus 20 is 15. The sixth term is equal to 15. Recall nga natin yung mga ginawa natin. Una, hinanap natin ang common difference. Pangalawa, kailangan natin ng a sub 1 kasi yun yung nasa formula. Then, kaya na natin i-identify yung a sub 6 o kung ano yung missing term. Pero, pwede nating i-eliminate yung second step. Pwede na tayong pagkakuha ng common difference diretso sa a sub 6. Paano yun? Observe the pattern of n and 1 in the formula. So, a sub n equals a sub 1 plus n minus 1 times d. Itong n, parehas dito. Itong 1, parehas din dito. Paano kung tanggalin ko sa a sub 1? Matatanggal din yung 1. Palitan ko ng a sub k. Ano kaya ang nandito? Very good. That is k. So, ito yung gagamitin natin ngayong formula. A sub n equals a sub k plus n minus k times d. Tandaan na ang a sub n ay ang nth term or last term.
Ang a sub k is the term before a sub n. N is the nth term position, k is the kth term position, and d is the common difference. Ito yung parehas na halimbawa kanina. Hinahanap ay ang 6th term. Pero ang given ay ang 8th term, which is 7, and the 14th term is negative 17. Hinahanap ang pang 6th term, wala pa rin tayo ng common difference. So sa formula natin, a sub n equals a sub k plus n minus k times d. Wala pa tayo ng common difference. So pwede nating magamit itong formula na to. Ang a sub n natin ay, sino ang mas dulo dalawa? Negative 17. Sunod naman, ang a sub k ay 7. Pang ilan si negative 17? Pang 14. Pang ilan si 7? Pang 8. Simplify. Negative 17 minus 7 is negative 24. 14 minus 8 is 6. I-divide. Negative 24 divided by 6 is negative 4. Kanina, kailangan pa natin i-identify yung first term bago tayo makarating sa a sub 6. Pero dito, diretso na. This time, ang gagamitin kong a sub n ay yung negative 17. Tanggalin ko yung mga hindi mo na kailangan para hindi nakakalito. So, ang a sub n natin dito ay negative 17. Ang a sub k ay a sub 6. And, pang ilan si negative 17? Ito ay 14. Pang ilan si a sub 6? Pang 6. So, meron kang 14 minus 6. Ang common difference natin ay negative 4. Manipulate the given or the equation. So, negative 17 equals a sub 6 plus 14 minus 6 is 8 times negative 4. Mag-multiply naman. Negative 17 equals a sub 6. 8 times negative 4 is negative 32. Para mawala ang negative 32 dito, add both sides by 32 para maging 0. So, ito ay magiging 0 na. Ang may iwan dito ay a sub 6. Negative 17 plus 32, magkaiba sila ng sign, subtract. Copy the sign of the higher absolute value. So, ibig sabihin, dapat ang magiging sagot mo dito ay positive. Ito ay positive 15. Ang a sub 6 natin or ang 6th term ay 15. O, diba? Parehas ng kanina. Pwede rin nating mahanap yung a sub 6 or yung 6th term gamit ang a sub 8 or yung 8th term mo. Kasi parang mas madaling tingnan yung 7 kaysa sa negative 17. Subukan natin. Tanggalin muna natin yung mga hindi kailangan. I-assume ko na ang a sub n ko ay yung 7. At ang a sub k ko naman ay a sub 6. Tandaan, paano ko nalaman na ito ang a sub n at ito yung a sub k? N should be greater than k. So, ito ay mas malaki kumpara dito. So, ibig sabihin, ang a sub 8 ko yung a sub n. At a sub k ko naman yung a sub 6. What is your a sub n is 7. A sub k, hinahanap natin, a sub 6. Pang ilan si 7? Makikita yun dito. Pang 8. Pang ilan si a sub 6? Pang 6. So, 8 minus 6. Common difference, negative 4. Solve natin yung nasa 8 minus 6. 7 equals a sub 6 plus 8 minus 6 is 2 times negative 4. Mag-multiply naman. 7 equals a sub 6. 2 times negative 4, negative 8. Para mawala ang negative 8, mag-add ng 8. Siyempre, sa kabila din. Ito ay makakancel. Ang may iwan dito ay a sub 6. 7 plus 8 is 15. We got the same answer, 15. Practice time. Solve for the missing variable. Number 1, in the arithmetic sequence 2, 5, 8, 11, and so on, which term is 77? Number 2, what is the common difference of the arithmetic sequence whose first term is 5 and whose 17th term is 37? Last item, what is the fifth term of the arithmetic sequence whose 15th term is 29 and whose 27th term is 47? I suggest, i-pause muna ang video para mas mahaba ang time na magsagot.
Here's the answer for number 1, n equals 26. Number 2, d equals 2. And number 3, a sub 5 equals 14. Here's the solution for items 1 and 2. For number 3, thanks for watching. See you in the next lesson.